Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Ang Nice Yaga Channel, nagadulong naman sa inyo sa isa naman kadrama nga puno sang aksyon kag komedya. Ang pagpasibalad ni Jackie. Sa kasaysayan, ang pagtimalos ni Boy Tirador. Ginadulong sa inyo ni Peter Gabrina kag Joseph Chua. Edited by Romel T. Pineda. Ang pagpasimpalad ni Jackie. Sa kasaysayan, ang pagtimalos ni Boy Tirador. Oh, hari na ka mo. Uy, hari na be. Buko. Ya. Sige mas. Pila ka mo kabilog? 1, 2, 5. Gusto na ina. Lima be. Yaman, boss. Hindi mo patawag mo kami, boss. Hindi po tawag mo kami, boss. Gusto ko nga mag-practice ka mo sang mayo. Oh, Kung natubang yun na si Jackie, Ba, hindi na ka mo maayawan. si Jackie. At ang bata nga, nagkotoy, boss. Ay, sus. Ano Amo to, to'y pakontra mo sa amon, boss. Bisa nga na kami pro-practice, ya, boss. Kinanglan, practice ka mo. Si punon man to nga bata. To, amo to'y pakontra mo. Makaluwi kung mangitig-itay ka Ari na ko sa dagko, to'y boss. matod ang bata nga to. Ari ko to'y pero hindi basta-basta nga abilidad sa to. Mga ungas ka mo. Hindi man. Lalo na. Sakon pala ng guro. Sakon pala. Sino mayong mag-away sa inyo? Ako. Ako, boss. Ako man. Ako. Ate, sige. Ikaw, Victor. Kuryo. Lantawan ko mga abilidad ninyo ka daw. Be, isparingay ka mo ni Victor. Oh, sige. Edo ka magko. Hindi ka na magko. Ay, ganda. Ya. Mas pare ka sa akong, Victor. Oh, mas marin ko sa imo to. Basikon malipungan ka sa ako. Oy, sus. Amo ning kadako sang lawas ko malipong ko sa imo. Ipakita sa akon. Oo, sampo na. Kamu yung mag-away. Hindi si Jackie ang kaway ta. Oh, Sige. oh. Sugod na ka mo. Handa ka, Victor, ha? Oo. Hiya! Hop. Ano ba? Kasi siya magkakaroon. Ariop. Animal. Nigo ka, Kuryo. Pas, wala ko kapangaman ba? Mabago yan. Ano ba kaguryo? Abangon ka pa. Ay, manipo yan! Kanihon, natambuan ka ka. Hindi. Talaga ba yung kuwari? Nigo ka naman. Victor. Ayo. Mabangon ko. Magkari ayaw! Malikit dyan. Malikit dyan ka. Ano mo lang akon? Bangon, Kuryo. Isipin na, boss. Isipin na. 1, 2, 3, Why na? 4. Why na? Siguro kong pag-isip. 5, 7, 10, 10. Wala may kabango siguro yung boss. Very good, Victor. Mayo ka nga mag-away. Oo, boss. Ako na maway kay Jackie. Isa ka na drama tubang kay Jackie. Oo. Pungko. Pungko ko. Oh, sino pa dira ang may abilidad sa pag-away? Ako mo. Sino may pintro sa imo sungi? Si Maki. Ako may gantra sa mga tantaka. Ay ma, hindi na si Maki. Si Rodel na. Hindi ka sa Rodela, boss. Hindi sa Rodela. Si Boy Loket ko. Ang bilokit. Oo. Ay. Ako masambag sa imo. Oh, yun yun. Dapat pa ka mo dawakan. Oo. Sugod na ka mo. Ah. Kaya karoon sa hapon, bantayan yun na si Jackie. Oo. Para sa nagstambay sa plaza sang Naisaga. Basta mata training. Oh, Nakatawa sa balay ni Jackie. sige. Tumulo na sa boss. Sulungan yun sa dito. Oo. Basta,
Okay na ka mo? Okay na! Okay na din. Ayaw, mayroon pupunasin niyo ka doon. Sige. Dari na yan. Kapal. Eh, nandiyan si Jackie. Oo! Hindi pala din ni Jackie. Tuntulan mo ni Igor yun. Oo, tuntulan ko to. Ato. Yan na, surot na sa kamay ng bangga. Oh! Yeah. Grabe ka lakap pa. Ito higante man na. Kadali ko. Hoy, tige lang. Gusto ko na balbalon si Jackie. Hoy, tige lang na oh. Yan. Yeah. Na. Pero nga lakap tayo mo ba? Duwagi kasi dingding eh. Ano ta? Manuktok na to. Jaga. Hinaya lang manuktok ka. Jackie! Jackie! Wow. Jackie! Magupa mga pertahan. Hoy! Sira sa pertahan Tas igang abre na. Katugay nga. Pala. Abre! Sino na? Kami ni. Mga tao-tao ni Boy Tirador. Tao-tao, mga tinawo. Palakwa, mga tinawo. Tara na. Si Jackie, ano na kita? Wala din, nagpa-eskwelahan na to. Wala pa no, tol. Tol, wala ko no, tol. Ano tani mga amigo Damo pa pamangkot kay wala din si Jackie. Tungkok pa naman. Anong sala ko sa inyo? Why na damo sa Kapit ko mga? Dali lang, magwa lang ka diyan sa kalay ko. Magwata. Pagyan ako, Kita lasa. Dere sa sarad ya. Ang kabata ka. Nga din hinabot niyo ang kapit ko. Ha? Hoy. Ikaw Berto, naghipos ka. Kanday, sino ka mo? Nga din pangita niyo ang kapit ko. Ito si Jackie, ito kapit. Ano kay balasin, sino ka? Kapit ko ganin ni Jackie. Sino ngalan mo? Kapit ama sa ulo mo man. Lugay ka sa ako, mamos na ka, bata ka lang pala. Bata man. Ito, dos na kakaroon. Nubiyan ako yato. Nga din hinabot yung kapit ko. Oy, man sa sala. Berto! Oh! Yo! Anong plano niyo sa akon? Plano! Ko niyo kaya? Pare, Bagaimana sa sindi madogay? Natawan sige ko naging nga matumba siya mo. Ako, tubangan. Kasanay ka ko. Ray ka mayan ka sa kanay. Ayaw! Tunin ba ka? Kasi mamang ikaw at arsa. Kita ako palang tawang tagas ang damo-damo nga starong. Anim darsa. Damas palibot ba? Si Boy Loket. Animal. Wala tumba si Boy Loket. Tatlo na kita nabilin. Di ano? Ha? Boss! Di mano ka mo, loyal naman maglantaw sa makakita sang madamo nga nene pa. Hindi naman surrender, boss. Ikaw naman, boss. Ipakita sa mo na pagkabusing mo. Ate, sige, res. Salakay ka mo, dulungan dyan O, buto ka ta. O, ha, bate sa libutan ka sa. Abaw. Libutan ta. Ate, sige, be. Libutan ta. Ha? Yan! Oh, Lapoy na, Are, kay matiyog-tiyog kayo. Nalipungan gid sila ba? May abilidad ko gali preyo sa akong kapit ba?